It's another vlog na naman po mga idol. Kung hindi mo pa napapanood ng huli kong vlog ay panoodin mo na kasi tinuro ko doon kung paano gumawa ng mata. So check it on the description below. At kung naiinip ka na, simulan na natin. Una po natin gagawin ay gumamit po tayo ng brush at maglinya po tayo sa mga dark parts. Gumamit po tayo ng blur para sa smoothness ng skin tone. Ulit-ulit lang po nating i-blur yung mga linya at iwasan po natin yung talukap ng mata. Ingatan po nating maapektuhan. So i-check po natin sa malayuan para alam natin kung pantay ang skin tone. Ayan po. Kung hindi ka pa rin satisfy, so lagyan po ulit natin ang linya saka blur po ulit. Line lang po ulit. Patong po ulit ng linya. So gawa naman po tayo ng outline sa baba po ng ilong. I-outline lang po natin lahat ng sulok ng ilong. Linya lang po ng linya. Hindi po importante kung magandang pagkalinya nyo, basta doon lang po sa parte na na sulok ng ilong. Hindi naman po siya makaka-apekto kasi gagamitan naman po natin ng blur. Yan naman pong pinakagitna ng ilong. At hanapin po natin yung dark ng ilong at linyahan din po natin. Sa unang part po, yung loob muna po ang ating iba-blur. Wag po nating sasakupin yung nasa labas. Yan, layer po ulit. Paulit-ulit lang po natin gagawin ito hanggang sa makuha po natin yung tamang skin tone. At ngayon naman po ang pagbablur naman po natin ay sa palabas. Dahan-dahanin po natin para hindi po masakop yung nasa loob. Yan, dahan-dahan po natin. Gawin lang po natin ito sa lahat ng ating nilinya. At kung may nakalimutan kayong i-blur ay balikan nyo at subukan yung ulitin.
Layer po ulit tayo. Linya sa may dark parts. I won't let you go. Oh, Paris, I won't let you go. Oh, Paris, I won't let you go. Oh, Paris, I won't let you go. Dahan-dahan lang po parati. Baka po kasi maka-apekto sa ibang parte. You go. You go. Line po ulit ng line. Huwag po tayo matakot na i-dark ang ating work dahil dun po na nakikita na realistic ang drawing. Katulad po nito, nakailan po yata akong layer dito. Mga 6 po yata hanggang sa nakuha ko po yung itsurang ganyan. Gamit din po tayo ng eraser para po dun sa highlight part. Yan, katulad po niya mga puting part. Eraser lang po ang ating gamitin. Yan, remedyohan lang po natin yung sa tingin po natin na light lang. I-check po natin kung pantay. Remedyo lang po sa tingin natin kung pangit tingnan. At dito na tayo nagtatapos mga idol. Don't forget to like, subscribe, and click the notification bell para update ka sa mga bago kong tutorial.